FDB Cabana. Ito ay isang munting resort na nakakubli sa bulubundukin ng Sitio Olanen, Dacap, Bani, Pangasinan. Ito ay isang payapa at tahimik na lugar. Kaya tara, samahan niyo kaming mag-relax sa maliit, ngunit may malawak at napakagandang tanawin. Guys, papunta kami sa... Saan tayo papunta? Bani, Pangasinan. Bani, Pangasinan. Para naman sa ating free diving. Estimated travel time namin is 3 hours. So sana hindi tayo matraffic or gabihin sa daan para naman makapag-set up tayo ng tent na mas maaga. Dito na kami nag-lunch at ito yung pagkain namin. Ito yung kaldero na. Para makatipid kami ng oras sa daan. So yun. Samahan nyo kami guys sa aming mga susunod na nature tripping. Bye! Time check, it's 3:45 PM. So, nandito pa lang kami sa may Sual, Pangasinan. So, sana makarating kami ng 5 PM sa may Bani, Pangasinan. At sana hindi umuulan doon kasi dito sa may Labrador tsaka Sual ay umuulan. Ang aking kasama. Hit the road, crack the tunes, let the adventure begin. And got my crew and we're rolling with the wind and the grin. Highways calling and the world's ours tonight. Living for the moment, chasing that sunset light. Gas station stops and fast food runs, making memories fast. Every mile story and we're living it to last. From the city lights to the country skies, we're all about the ride. With the music up loud and my best friends by my side. Road trip vibes, feeling free and wild. Every mile's a new adventure, every laugh a new smile. With the open road ahead and the stars in our eyes. Road trip vibes, we're living high on life tonight. Trip vibes, feeling free and wild. Every mile. Update lang guys, nandito na kami sa may FDB Cabana, dito sa may Bani, Pangasinan. So dito kami mag-overnight for 2 nights. So nakaset up na tayo ng tent. Ganito yung FDB Cabana sa gabi. Good morning guys. So, ayan yung dagat. Ayan yung aming tent. So nag-ready na kami ng aming breakfast. Kasi mamaya mag-start na yung session namin para sa free diving class namin. Pahit tayo ng tubig guys.
So, ito guys, ang ating cooking ina. Siya cooking buldak. Nag-crave kami ng something spicy. Pagkatapos namin magbanlaw after a long day of diving, siya cooking. Siyempre, luto-luto lang tayo para tipid ba? Yun kain. So, good morning guys. Nandito pa rin kami sa may FDB Cabana. So, this is our last day in FDB Cabana. So, kain muna kami ng almusal bago kami mag-start sa aming last session, open water session ng aming free diving class. So, ang ulam, spam, natira namin kagabi. Eh, Nandito pa rin kami sa may FDB Cabana and kakatapos lang namin ng aming free diving
So, 2 days yun, guys. First day, briefing kami ng morning, 11 to 1 p.m. Unang open water session namin, and then another open session water, 3 to 5 p.m. And then, second day, last open water session, or third open water session namin. Nag-start kami ng 8:30. So, natapos kami ng 10:30. We got our shirts from Alcoholics. So, kasama namin si Tin. Hello po! Yan. Taga Paranaque. Layo pa. Hello, guys. From the province of Samar. Yes. First time. So, kasama namin siya sa aming free diving session. Tatlo kami. Palis na rin kami dito, guys. Ipapasyal ko muna kayo dito sa may FDB Cabana. Dito nga pala guys, sa FDB Cabana, meron silang open cottages para sa day tour. Para naman sa overnight, meron din silang accommodations. Meron din silang sari-sari store at nag-o-offer din sila ng food and beverages sa kanilang restaurant. Ipapakita ko dito sa dulo yung kanilang FB page. Yan ang kanilang kitchen, guys. Pwede magluto. May mga gamit na rin. And doon naman yung CR. So, meron silang 3 cubicle na, then may 3 pang ginagawa. So, yung dalawa may toilet, yung isa shower lang.